Hello! Samahan niyo kami habang hinihintay naming tumila ang ulan. Mag-tour muna tayo dito sa Vigan Plaza Hotel. Let's go! I hope you enjoy it. Samahan niyo kami. Sa ilalim. Gutom na. Yung gutom. Sino may gutom? Who's hungry? Pwede mo nasa Morocco. It's yummy. For my tummy. Babe. Yummy.